Since joint naman yung investigation committee, so there are a lot of questions na sinimulan namin na hanggang ngayon hindi pa rin nasasagot. Pang-anim na natin na invitasyon kay Secretary Jokno. So hanggang ngayon hindi pa rin siya sinisikot. Unfortunately, kagabi, nag-issue siya ng statement na he welcomes our investigation, pero umatras na naman sa huling minuto. Siguro pag-anim na beses, ibig sabihin nun, itatalo mo na. Yung mga issues tulad ng 75 billion na insertion na nabigyan na po ng liwanag ngayon na DDM pala, sa opisina ng DDM ginawa yung insertion alas 4 ng umaga at ang nag-initiate ng insertion isa pong engineer corps. Hindi man lang po director o high-ranking official ng DPWH ang naglagay ng insertion at ang nagbigay sa kanya ng utos ay si Yusek Mina Pagagdaman. So lumalabas ito yung dalawang fixer sa DPM at sa DPWH na namumuna sa pag-insert ng mga